Ganyan Sinukat din ko na. kalaki. Daming dami. Ito, trapal? Bakit? Ba't trapal? O baka mapunit mo ha. Mayroon pa nga isang trapal dyan eh. Ayaw mo nga ikabit eh. Ha? Eh, laki. Ayaw mo nga ikabit, mabigat yan, magaan. Oh, bakit hindi ganun na may butas? May butas yan. Ha? Wala eh. Pag mahangin, nilipad to. Walang butas. Siyempre tatanggalin pag mahangin. Ay, yan, pwedeng, yan, labas-masok ang kwan. Dito, maliit. Kala mo, hindi mo bigat sa hangin. Nag-unboxing ka lang, may comment ka pa. Ano ba yan? Alam ko yung tama at mali. Oh. Ito yung... Oh, tingnan mo sa bigat. Mahaba yan. Ang konti naman ang tali. Oh. Oh. Dapat nito may... Huwag ka hindi nakabitin. Kabitin lang yan. Lilipad-lipad ko dyan pag mahangin. Siyempre. Kung ganyan, yun kasi yung kwan, yung hangin, nilabas-masok sa kahit saan dyan. Hindi mo ito dyan, papagat-pas ko dyan pag bagyo. Siyempre tatanggalin pag ano.